Chubby Bunny. Chubby Bunny. Takpan na. Chubby Bunny. Chubby Bunny. For today's video, gagawin po namin ngayon ng baby ko ay Chubby Bunny. Chubby Bunny. Yan. Gagawin po namin yung nasa YouTube. So gagayahin lang po namin kung paano po anong epekto ng ng punong-puno yung bibig ng marshmallow. So guys, let's get started. Ayan po siya. Ikaw muna first. Dapat matopik tayo eh. Topic. Ah! Oh na. Chubby Bunny. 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 Takpan na. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Talo ka! Talo ka? Paano yan? Ano parusa natin? Maaga ka matulog. Parusa natin yan. Maaga ka matulog. Dapat maaga ka matulog. Dapat mga ano pa lang, 9 or 10 pa lang tulog ka na. Yaba. Okay. So guys, Thanks for watching this video po. And hope you enjoyed this video. And please like, share, and subscribe po. Bye! And comment down below. Bye! thanks! Tsaka po pala nagpapasalamat po kami sa 1,000 subscribers! Thanks guys po sa mga nag-subscribe po sa amin sa YouTube channel po namin. Basta guys, speechless. Sobrang na-appreciate po namin yung na pag-like nyo po or pag-subscribe nyo po sa YouTube channel po namin. Thanks so much. Opo, salamat po. Saka, guys, lagi po kayo mag-iingat. Stay safe po.
stay at home. Kung maaari po, lagi po kayo magbanding po kayo ng mga anak nyo or yung mga kapatid nyo, pamilya nyo. Importante po yan guys, para at least kahit papano po yung family nyo po is parang nakukumpleto yung buhay natin, lalo na yung na araw-araw po natin silang nakakasama. Yan guys, sana lagi po kayong mag-iingat and God bless po. Thanks. Bye po. Bye.